Ay mga kaibon, welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, ano pa ang hinihintay nyo? Subscribe na po kayo at syempre pakihit na po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos na ina-upload natin every week. At syempre para updated kayo sa kaganapan sa mundo ng pag-ibon. At wag na wag pong kalimutan yung FB page natin. Paki-like, share and follow na rin po yung FB page natin kasi gaya ng sinasabi ko parate, dun po tayo nagbibigay ng announcement pag may fertile na itlog, inakay o ibon, dun po tayo namimigay pag may available po. At sa mga Shopee supporters pala natin, nagpapasalamat po kami sa mga positive reviews nyo mga kaibon, na sabi nyo subok nyo na yung patuka natin, mapa-breeder man o mapa-inakay nyo man. Salamat po sa positive review nyo mga kaibon at sa pagdiwala sa patuka natin mga kaibon. Ngayong week na to mga kaibon, napakaganda ng topic natin at syempre may announcement din tayo onte. At yung topic natin mga kaibon, magbibigay tayo ng 7 ibon na papatok pa rin next year mga kaibon. At syempre bibigyan natin ng price yan o lalagyan natin ng price. Syempre ang price na yan mga kaibon depende pa rin sa nag-out o breeder mga kaibon. At magbabago yan mga kaibon kung syempre kung may buying, magbabago yung price ng ibon na yan mga kaibon. Kasi pag may buying, automatic tataas po ang presyo ng mga mutation na to mga kaibon. Okay? Bago tayo mag-umpisa sa napakagandang topic natin at announcement mga kaibon, mag-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Okay, ngayon syempre mga kaibon, mag-shoutout po tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Dahil sa inyo po, nagpapatuloy po tayo. Kaya maraming salamat. Unang-una sa lahat, syempre PPSM Birds Incorporated, kay Sir Kaibon Dicky Lennon, Aldrin Martinez, Dan Katian, Ann Pauline Avery, Silverio Magbanwa, Eli Sarmiento ng Pampanga, Angelo Villena ng Cabanatuan, Jobert Casal JTV, pasuporta din po mga kaibon. Shoutout din po sa Oliger family ng Albay, Bicol. Grabe, supporter talaga natin to. Jaidet Ibunan ng Guadalupe. Ito din, family Espiragera. Asawa niyang si Ma'am Rowena, Nino Luis, si James, tsaka si Betchay. Maraming salamat po sa suporta nyo, sa family nyo. God bless po. Mike Kapakpak, mag-iibon ng Navotas. ENC, Mini Avery ng Gapan. AIs, Mini Avery ng Nasugbo, Batangas. KJ Mini Avery ng Samar, Elmer Sinedosa ng Binawan ng Rizal, Darwin Lerona Mini Avery ng Makati, Ajay Mini Avery ng Sariaya, Quezon, John Ramos, Frederick Villar, Junjun Natada, Anthony Minor, JM Birds at si Mark Chris Avery ng Batangas. Mga taga Batangas dyan, mabuhay po kayo. Eman Marpuri, Tatay June of Lower Antipolo, ito, supporter din natin to. Salamat sa suporta po. BUDJ Avery ng Bacolod City. Mayo gida. Mayong aga na sa inyo o mayong hapon na sa inyo. Frank Aguilar ng Binawan ng Rizal, Rico Nilasca, Mac John Basco, Jeng Zipol, Rolvic Mini Avery. Ito, nag-parserve to si sir. Mabuhay po kayo dyan, ingat po kayo. At si Kaibon Padis Rems, maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Okay, ngayon syempre mga kaibon, i-discuss na po natin yung napakagandang topic natin na 7 mutation na papatok pa rin next year. At syempre may presyo na po yan mga kaibon, lalagyan natin ng presyo. Pero bago natin i-discuss yan mga kaibon, mabilisang announcement lang mga kaibon. Di ba mga nakarang taon pag nagpaparaffle po tayo, hindi po kailangan manood ng video natin. Ngayon po mga kaibon, kakaiba naman, para po may engagement. Ibig sabihin po, para kasali po kayo, para masaya po tayo. Ang mga winners po natin is kailangan po nanonood ng paraffle natin. Actually, pahula natin kasi magpapahula po tayo. At yung mechanics lang nun mga kaibon, napakasimple. Hindi naman tayo nagbebenta o kailangan bumili ng ticket para makasali. Lahat po ng kailangan lang ng may screenshot po kayo na subscriber po kayo sa YouTube natin. At syempre follower din po kayo sa FB page natin. Yun lang po.
Kailangan lang po subscriber kayo at follower kayo ng FB page natin. Handaan nyo yung screenshot nyo pag nanood kayo, kasi pag kayo nakahula, automatic mananalo kayo. Yun lang po yung qualifier natin doon. Pag kunwari, alam ko may magtatanong YouTube subscriber lang po ako kay Ibon. Pasensya na po, ang qualifier po natin kailangan YouTube subscriber at FB follower din po. Kung may screenshot po kayo nun na naka-follow din po kayo sa FB at subscriber sa YouTube, automatic kasali na po kayo sa pahula natin. At syempre, pag Shopee supporter pa kayo, may special tayo na paparapol doon para sa mga Shopee supporter natin, mga kaibon. Syempre, di ba, may deck na tayo na Post YF, Post Ino. Bali, bibigyan natin yan ng kapares, mga kaibon. Bibigyan natin yan ng isa pang ibon na kasama niya na Post YF, Post Ino din. Para pag, di ba, pag nagsakto yung gender nila, automatic may project ka na YF o Paino, mga kaibon. Yun lang po yung short announcement natin ngayon, mga kaibon. Pakihanda na lang po yung screenshots ng mga kaibon natin dyan. At yun, mag-isang announcement pa tayo kasi wala pa tayong napili ng final na date ngayon, mga kaibon, kasi napaka-busy. Alam ko busy din kayo, mga kaibon. Kaya gusto ko lahat kasi makasali, gusto ko lahat makanood. Kaya nag-iisip pa tayo kung ano yung final date natin kasi nga napaka-busy natin ngayon, December, mga kaibon. Okay? Pag may suggestion kayo, kailangan ng ganitong date o oras, comment down below lang, mga kaibon. Check natin para makonsider din natin, mga kaibon. Okay? Ngayon, syempre, i-discuss na natin ng mabilisan to yung 7 mutation na papatok pa rin next year, mga kaibon. Depende to sa mga breeder kung i-out nila sa ganitong presyo, kasi lalagyan natin ng presyo to. At sabi ko nga, pag nagkaroon ng buying, automatic lulubo, tataas ang presyo ng ibon kasi tataas yung demand ng ibon o ng mga mutation na to, mga kaibon. Okay? Umpisa natin agad to, mga kaibon. Pang-pitong mutation is syempre ang Aqua Opadan. Ang Aqua Opadan, mga kaibon, napakagandang ibon, marami pa rin naghahanap, marami pa rin gustong mag-project. May bumabagsak ng presyo nito, nakakalungkot, pero pinag-usapan natin dito yung CAC kasi ito yung mga importante din sa materials nyo, mga kaibon. Ang presyo nitong CAC depende pa rin nga kung magkano i-out ng breeder, pero naglalaro pa rin to sa 25 to 35,000. Alam ko sa iba mababa, alam ko sa iba mataas, pero dun po naglalaro yung presyo niyan, mga kaibon. Yan po yung pang-7 ibon natin. Pang-6 na ibon natin, syempre, mga kaibon, is Aqua o Paino. Aqua o Paino po, grabe, napakandang ibon pa rin, daming naghahanap pa rin. Minsan napakahirap din buhayin itong ibon na to, kaya medyo onti pa lang din. Marami-rami na rin, pero hindi yung ganun saturated na yung market natin dito sa Aqua o Paino na to. Ito yung pang-6 natin, at ang presyo nito parehas lang ng Aqua Opadan, 25 to 35,000 pesos ang CAC nito. Doon pa rin po naglalaro yan, mga kaibon. Isang piraso yun, mga kaibon, na hindi yun pares each po. Okay? Ang susunod natin is Homozygote Aqua o Paino at Homozygote Aqua Opadan. Kasi yung mga project ngayon, mga kaibon, next year, ang mga parisan na. Ito, i-advance ko na kayo sa mga parisan na. Ito na yung mga parisan next year, Homozygote na ng mga Aqua o Paino, tsaka pinapares na yan sa YF o Paino. Kasi yung ilalabas niyan, puro split na sa Aqua, split na sa Yellow Face. Kaya mga anak nun talagang Aqua at saka Yellow Face na. Kaya yun yung napakagandang project na next year, mga kaibon. Okay? Kaya ang presyo ng pang-5 ibon natin na Homozygote is 60 to 80k pa yan, mga kaibon. Kasi ang Homozygote, katulad may breeder tayo ng Homozygote, parehas red eye parents, napakahirap po buhayin, sobrang hirap buhayin. Kaya medyo mataas-taas din ang presyo niya. Kasi nga, kung napapansin nyo, onti lang din nag-out ng mga Aqua o Paino Homozygote, mga kaibon. Onti lang din makita nyo sa FB na meron yan, kasi napakahirap po buhayin yan, mga kaibon. Yung legit kasi yung Homozygote na legit, madiin talagang ulo niyan, mga kaibon. Okay? Susunod is yung pang-4 na ibon dito sa listahan natin.
YF Opadan, syempre yung Yellow Face Opadan, napakagandang ibon pa rin yan. Onti pa rin yung merong ganyan, daming nagpa-project. Kasi pag done follow, ang hirap din ito palabasin. Ang presyo niyan sa iba mababa, sa iba mataas, pero naglalaro pa rin yan sa 100 to 120k. Hindi na katulad nung nakaraan na sobrang taas pa, ngayon bumaba na. Pero sana pagkaroon ng buying, tumaas pa. Okay, yan yung pang-apat nating ibon. Susunod nating ibon dito mga kaibon is, yung pangatlo natin is YF Opaino. Siyempre yung YF Opaino, napaka-in-demand pa rin, daming may gusto, daming gustong mag-project nito, at ang hirap din bumuhay nitong ibon na to mga kaibon. Kaya kung mapapansin nyo, madalang din ang nagpo-post. Makaramihan is split sa ino lang, pero yung YF Opaino onti pa lang din mga kaibon, kung napapansin nyo sa FB page mga kaibon, di ba? At sana magkaroon din ng buying nito next year para tumaas pa yung presyo niya mga kaibon. Kasi yung presyo nito ngayon is parehas lang sa YF Opadan, naglalaro sa 100 to 120k ang isa nito mga kaibon. Pataas pa rin naman, pero sana pag nagkaroon ng buying, mas tataas pa to mga kaibon. Kasi napansin ko sa Indonesia ngayon, actually yung ibon nila doon, yung mga mutation na meron sila, meron na rin tayo sa Pilipinas. At actually nga, mas naunahan pa natin sila sa totoo lang, kasi may mga breeder dito sa Pilipinas na nagpapalabas na ng first in the world. Ibig sabihin nun, sa Pilipinas lang meron pa lang. Pero syempre, ang iba doon nakatago pa rin kasi binibreed pa para dumami. At syempre, imbes na umangkat tayo sa ibon sa kanila, sila naman ang angkat ng ibon sa atin dito mga kaibon. Ganun lang din naman yun mga kaibon. Pag sila nagangkat, mataas ang presyo syempre, at tataas ang presyo ng ibon dito sa Pilipinas. Sana magkaroon ulit ng ganun mga kaibon. Ang pangalawa dito mga kaibon is, napakagandang ibon na to. Ito yung gusto sana namin, pero medyo may presyo pa. Aqua Opapalid, kasi papunta na rin tayo sa palid stage mga kaibon. Alam ko, may nakita ako, may isang ano doon, binagsak yung palid, pero discarding ngayon mga kaibon. Kanya-kanyang, ito lang yung hindi maganda sa Pilipinas, kanya-kanya. Pero sana magtulungan. At yung presyo ng Aqua Palid pala, ito yung pangalawang ibon natin dito sa listahan natin, nasa 100 to 120k pa rin to mga kaibon. Napakaganda nito, sus, Aqua Opapalid. Okay, susunod na ibon natin dito, syempre YF Opapalid na ang nangunguna ngayon mga kaibon sa listahan natin. At yung YF Opapalid, onti pa lang ang meron talaga nito. Kaya ang presyo nito mga kaibon, naglalaro pa sa 200,000 pesos. Okay mga kaibon, sa ngayon, yun po yung mga mutation na papatok pa rin next year mga kaibon. Medyo mga matataas na mutation na, pero kayang-kaya natin yan mga kaibon. Okay? Pag may suggestion kayo mga kaibon, comment down below lang. Sana nag-enjoy kayo sa munting topic natin this week. Merry Christmas in advance sa lahat. God bless po sa pamilya nyo, sa lahat ng minamahal nyo sa buhay. See you next time po. Ibon na iba pa. Maraming salamat.